kung alam mong illegal ito, bakit kailangan magbigay ka ng appreciation? ba. Diba? So, ano, check, -check natin yun. Kung gaano ka generous o gaano ka o paano ang tulong na ginawa din, malalaman natin yan. May isa pang ikinasurpresa ang PAOK, ang mga dokumentong nakita sa isa sa mga dormitoryo. Appointment papers ito ng isa umanong executive assistant sa Malacanang sa opisina ni dating presidential spokesperson Harry Roque. May pecha itong January 4, 2021. Meron ding affidavit of support na permado umano ni Roque nung wala na siya sa gobyerno. Nakasaad dito na niya ang gasos ng dati niyang executive assistant sa biyahe nila sa Europe, Oktubre nung nakarang taon. Yun nga yung nakakapagtaka, uh, bakit nandito yung mga documents na yon? Sabi ni Roque, abogado siya na nagpapaupang kumpanya sa isang court case pero wala raw siya kinalaman sa Pogo Operation. Huwag daw haluan ng kulay ang nakuhang appointment papers ng kanyang tauhan nung siya pa ay nasa Malacanang. Matagal ko na nga pong uh, empleyado yan, no? Uh, pero matagal na pong hindi siya nagtatrabaho sa akin. Uh, tingin ko po kasi nag-aaral sa Samuel at sa Clark, no? Mm -hmm. Eh baka nakitira po siguro dyan. Sa isa pang gusali, nakuha ang mga latigo na pinaniniwala ang ginagamit sa pagtorture sa mga empleyado ng Pogo Hub Meron ding natagpo ang mga gamit na pang text blast o pagpapadala ng maramihang message ng mga scammer. Kinulekta rin ang mga papeles para matukoy ang mga sangkot sa Pogo Hub at kanilang mga koneksyon. Sa isang pahayag, umapila ang Chinese Embassy sa gobyerno ng Pilipinas na iba na ang Pogo. Wala ang nilang basihan ang mga paratang na naguugnay sa China sa operasyon ng Pogo. Mahigpit daw na ipinagbabawal ng mga batas sa China ang anumang uri ng sugal. At meron anilang ebidensya na nagsasangay ito sa iba pang krimen tulad ng kidnap, for ransom, human trafficking at murder. Natapos na ngayong araw ang paghahalughog sa lahat ng 46 buildings sa loob ng compound na ito pero mananatili pa rin naka-lockdown at babantayan ang compound. Ang isa sa mga posibleng susunod na mangyayari ay pagsasampan ng forfeiture case para raw mapasakamay na ng gobyerno ang buong compound email Maraming salamat June Veneracion